Merinda na tayo, Katupay. Ha? Merinda. Merinda? Oo. Paubusan ng ano. Alin? Pabilisan umubos na. Pag mauna kang maubos, sa'yo yung pag-enjoy. Pag-import eh. Magka-merinda pa. Dapat may video. Sige lang. Para pabili tayo. Oo. Sige. Basta pag naubos. Hmm. Pati sa drinks. Oo, boss. Akin to. Sprite. Kung sino mo nagkaubos, sa akin na to. Oo. 500. Sige. Diyos, simple lang yung palaro. Ay, merinda pa mga tupay. Oo, boss. Ha? Uli. Uli. Oo nga. Bilisan niya yung kagad yung ano ah. Tupling siya. Abot. Wala po pala. Di ba ganun ka lang mga tumay, ng tubig? Eh, daya mo naman, yun naman ang tupling. Right. Ayos ah. Merinda ng mga tupay. Sino magkahulog mo na, may tabalil pa. Kanahol. Ha? Ayos ah. Lamig pa oh. Ha? Huwag na lang. Wag mo muna inumin yan. Uy! Layak na pala eh. Nabasa ko. May pangtulak yun tayo eh. Tuyo naman yan, day. Ikaw ba? Ikaw. Ay, ikaw ka. Allah. Ikaw, Ako pa eh. Tira na. Tingay ako. Kaya. Ay, ay. Ikaw. Bita mo. Wala sa akin pa rin. Sige. Kabira rin mo dyan, oh. Hoy. Ako na naman. Wala din ako. Sige. Sige. Sino na ba? Grabe naman sa akin na pala. Grabe na yung buti nila. Kayo na.